ginagawa mo? Don't stress your mind, we coming home tonight. Hi guys, it's Jacel Coleen and welcome to my channel. Okay. So for today's video, ang gagawin natin ay i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga nabili ko kahapon. Masyado lang ako excited na i-share sa inyo kung ano yung na-invest ko galing sa aking mga pinagpaguran. Or sabihin na nating pinagtrabahuhan. So yan, na-excite lang ako kasi yung nakikita kong may paunti-unting nasasabi or may nakikita ako sa pinagpaguran, pinagpuyatan, ganon. Tapos, paunti-unti nakikita ko na cute lang. Cute lang na may mga nakikita kang bago sa bahay na alam mong galing sa'yo at pinagpaguran mo. Tapos yan, isi-share ko lang sa inyo to inspire para ma-inspire din kayo kung mag-strive or hindi tayo makontento kung hanasan lang tayo. So dati, gusto ko lang mga may ma-save. Tapos, gusto ko lang din na pangarap ko lang magkabahay, tapos nagkabahay na ako. Tapos, yung naging kontento naman ako kung ano lang meron dito. Pero still, nangangarap pa rin tayo magkaroon ng mga bagay-bagay na makakagaganda ng bahay natin. So yan. So yesterday kasama ko si mama and si dad para tulungan tayo kung na mamili ng gamit sa bahay. Actually, dalawa lang naman to, pero ang saya-saya kasi ilang ito yung simple na mga bagay na madali nating mabili. So talagang kailangan nating pag-ipunan at pag-isipan kung paano natin mabibili ang mga ito. So yan, tama ko na kayo. Excited lang. So ito guys, pakita ko sa inyo. Yes. So ayan, yan po ang bagong dining table ko. Yan. Alam nyo ba guys, nagsimula lang ako sa monoblock na table. Tapos, ngayon, meron na akong gantong saya-saya. My God! Wow! O, tignan nyo guys, may plastic pa. Kasi nga kahapon lang yan. Tapos, meron siyang 6 na chairs. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6 na chairs and isang glass na table. Simple lang siya. Pero super saya ko na kasi meron akong ganito. So yun na nga guys. Pagpasensyahan nyo na akong hindi ko masyado may pakita ng buo kasi cellphone lang po yung gamit ko. Tapos video siya halos naka-zoom. I don't know why. Pero yun po. So, gayon naman. Mag-unbox naman tayo. Unboxing of my new washing machine. So, isa pa po ito sa nabili ko kahapon. Ngayon, titingnan natin kung mapakita ko sa inyo kung ang itsura niya. So yan, kaka-deliver po kasi kahapon, hindi ko pa siya binubuksan. Para po sa kaalaman ng lahat, this is my first vlog. First vlog ever. So yan, ito po yung washing machine from Fujidenzo. Twin tab washing machine. So yan. Buksan na natin siya. Hindi ko na po papakita yung guntay kasi bawal. Tadaan! So, yan. Let's see. Ginagawa mo?
na siya. Pakita ko sa inyo guys. Tcharam! Ito yung itsura niya. So, ito po siya. Fuji Denso. So, wash timer up to 35 minutes. Tapos meron nakalagay 10, 10, 10. And then, spin timer. Yan. And then, wash selector. Normal, soft, drain. Meron tayong nakuha dito sa plastic. Akala ko manual lang, pero nandito pala yung warranty registration card. So, meron siyang survey, tapos warranty card, customer name, address, product, model number, serial number, date of purchase, month, date, year. Tapos, important note, please make sure to mail this warranty card within 15 days from date of purchase to validate your warranty. Fully Denso product warranty certificate. Tapos ito yung manual. Semi-automatic washing machine, Fully Denso. Model JWT601/JWT701. Precautions when operating. Don't use excessively hot water. 50 degrees Celsius or more. Plastic parts may be deformed or damaged. Also, clothing may be deformed or discolored. Before washing, check all pockets. If nails or pins remain in pocket, they may damage your washing. So yan, babasahin ko to mamaya kasi alam niyo naman, ang madalas lang natin ginagamit na washing machine is yung normal lang. So, pag-aralan natin to at baka masira agad. Sayang naman. So yun guys, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. And kung nagustuhan mo ang video na to, please hit the thumbs up. And mag-subscribe ka na rin sa channel ko. And click the notification bell para updated ka sa mga susunod na video ko. Thank you! Bye!